ng Pure Gold dito sa paso de blas. Balik na papel. Ayan yung mga truck namin. Uwian na to. Hindi kami mabababa ngayon. Gago nga, iniwan na natin si Jerickson. Balik na lang bukas. Sama nyo na, sabihin nyo natin nyo. Daming deliver kasi yan. Theory nun eh. Ayan yung warehouse ng ano, Pure Gold. Excited na. Excited na uwi. Hindi. Nababa na ba yan? Kira. Ano yan, live? Yan. Live yan. Okay ka sa ating mga fans. Record lang yan eh. Alam ka yan. Ipupost niya yan, live. Pang araw na kami dito sa Chamonix. Pang-anim na bukas. Uwi na kami. Nakaano nga yan? So, iiwan na lang namin yung truck namin dito. Si may laman pa. Paalam ka muna. Ito po sa mga sis na mga maganda. Yung truck namin. Iwan muna dito ngayon. Balik ka na lang bukas. Oh, bye-bye. Hindi mo dalhin yan? Sabi ko kasi sagad-sagad yung parada eh. Ayan, pauwi na kami guys. Tulad ng ganyan oh, mayroon doon sa likuran eh. May talpak. Saan ba dali na? Yeah. Buksan mo, Noy. Eh, Ikaw na dyan. Oh. Akala ko di nababa kay Ganibo. Oh. So ayan guys, yung warehouse ng Pure Gold dito. alam ko nagulat ako ah. Ops. Ay, papel daw na maliit. Maliit lang, Noy. Sama sana ko dun eh. Saan? Nasaan na si Ryan? Iwan talaga yan. Uur yan eh. Bilad yung putang nga. So, bye-bye, Chamonix. Bukas ulit. Yan pala. Tumanasa man tayo puputulin. Ba't puputulin ko pa yan eh? Pogi naming driver. Parang hindi kaya siya nagtalpak ngayon ah. Pang-load, pang-talpak. Tara. May tinta mo na yung ano niya. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from